Hello sa inyo mga Lodi, welcome back to my channel, Jerfix nga pala. And today's vlog natin, gusto ko lang share sa inyo kung paano magpalit ng wheel bearing sa likurang bahagi ng ating Mitsubishi Mirage. Papakita ko lang sa inyo kung paano, para magkaroon kayo ng konting idea kung paano magkalas at paano ba yung ginagawang process nito. Okay, ang gagamitin natin dito is yung mga basic tools lamang. 21mm para sa gulong, 30mm para sa nut nya, some flat screw, torque wrench, kailangan din natin ng hydraulic jack, stands, and circlip remover or yung snap ring. Okay, so wag na natin patagalin, simulan na rin natin. Pero kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo and hit mo na rin yung bell button para always kayo updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel nito. Alright, so magsisimula na tayo. Unang-una dyan, kailangan muna natin lagyan ng wheel chuck sa harapang gulong. And make sure pwede natin itong in-neutral, lagay natin sa cambio or lagay natin sa park. Alright, so sunod naman natin, luwagan yung gulong, 21mm. Alamin kung saan yung location ng pwede nating pagjakan. Pwede dito sa gilid, pakita ko lang. Pwede dyan, basta malagyan nyo lang ng goma. Pwede rin dito. Yan, sa bakal na yan. Alright, pwede kayong mag-jack dyan. Then kapag natanggal na yung gulong, tsaka na natin tatanggalin yung cup. Okay? Release natin yung handbrake. Ayan, umikot na. So tanggalin natin yung cup. Kapag nag-aangat tayo ng gulong, make sure na meron siyang safety stand. Meron siyang nakalagay na jack. mm na socket, tsaka handle. Tanggalin natin yung nut. Nasabi mo na to? Oo. O kinukuha na? Kinukuha na. 30mm. Brake pads. Yung brake pads. Ayan, tanggal na. Ayan, gamit lang tayo ng circlip remover para matanggal tong snap ring. Kailangan yung pasarado yung kunin natin. Okay, hindi pwedeng pabuka. Bale, kapag halimbawa wala kayong pang press, dalhin nyo na lang sa machine shop para sila na yung magpe-press. Okay, ganun lang din yung pagpalit ng bearing natin. Tsaka wala tong baliktaran kasi nandito yung magnetic natin, yung magnetic ring. Ito yun. Kaya walang baliktaran yung bearing natin. Kahit saan yan, okay lang. Okay, yun lang. Snap ring ke bali. Sikutin mo. Tapos dito may sanggaan dapat kasi kung diretso natin pag-press dito, wag na sige. Ganyan. Kung I-check tayo sa magkano dito eh. gitna nga. Ayos yun. Kailangan madali. Tingnan mo doon, baka pumigay ha. Wala pa doon. Luma naman yan. Masakang pa yung kamay mo dyan. Marang kayo. Ayun ang pansangga dito, dapat bearing. Ganito na bearing oh. Pansangga. Yan. Para sa mga tamad to eh. Hindi yan. May cambio-cambio. Yan nga. Pag maglagay ka ng gulong, Ah. hindi ka na magpura. Ngayon lang pala tayo eh. Hindi natin naisip eh. Ngayon lang naisip tayo. Hindi natin naisip. Parang aeroplano, ano yun? Kanina? Oo. Grabe. Kaya na isang kamay. Tapos ilagay. Kailangan may grasa rin yung spindle nya. Okay. Lagay yung nut. Yan, tapos torque natin sa 177 foot-pounds. Ilagay yung cup. Wait lang ha. Tukin lang natin to para may saka na.
Yung brake pad wala pa. Hindi pa kasama yun, ano? Kailangan yan. Oo. Kuha na yun. Ayan, okay to. Ayos. Balik gulong. Hirap na isang kamay. Ayan, balik natin yung gulong. Bago natin ibaba, handbrake muna. Diyakan. Kunin ang kalso. Baba. Alright. Ayun, so nalaman na natin kung paano magpalit ng bearing dito sa Mitsubishi Mirage. At least nalaman nyo na rin kung paano. Pero make sure kapag wala kayong pang press, dinadala natin sa machine shop to kasi may mga pang press sila doon. Okay? Parang 500 data mga pag nagpa-press tayo ng mga bearing. Depende po yun sa mga machine shop o yung sa mga nagpe-press. Alright, sana may natutunan kayo sa video natin for today. And maraming salamat sa panonood. And Jerfix nga pala, nagpapasalamat sa inyo. At patuloy ang pagsuporta. Maraming salamat po mga Lodi. Hanggang sa muli po, sana may natutunan kayo.